Hey guys! Coach Rich here, back with another video. Para po sa kapakanan ng ating mga kapwa Pinoy na nanonood, ang tutorial na ito ay higit na sasalitain sa wikang Tagalog na may halong Ingles, na kung saan ay tinatawag na Taglish. At syempre po, tulad ng nakasaad, tatalakayin po natin ang mga tatlong mahihirap ng tunog ng Nihongo para sa mga Pinoy. Isa lamang pong disclaimer na hindi po ako opisyal na guro ng Nihongo, datapwat base po ito sa aking experience sa pagtira ko dito sa Japan ng mahigit 10 taon. Ito po ay pandagdag kaalaman ng ating mga kababayan na nagsasanay o nagbabalak mag-aral ng Nihongo. Let's go! Number 1, ang mahabang patinig o ang extended vowel sounds. Okasan, otosan. May mga salita sa Nihongo na kung pinaikse o pinahaba ay mag-iiba ng kahulugan. Obasan, obasan, ojisan, ojisan, yuki, yuki. Walang tiyak na dahilan o rule kung bakit ang ilan sa mga tunog o salita ay sadyang mahahaba. Ito po ay makakasanayan lamang sa pagiging pamilyar o sa pag-aaral ng bokabularyo. Number 2, ang tunog na m. Ito ay isang natatanging katinig or consonant sound ng Nihongo na may tutulad sa tunog ng m, n, at ng. Ang nakakalito dito ay kung alin sa tatlo ang gagamitin sa bawat salita na naglalaman ng n. Kapag ang sumusunod na tunog ay m, p, or b na nagmumula sa labi, ito ay magiging m, kung saan nagmumula din sa labi pero ang tunog ay lalabas sa ilong. Ammari, sampun, zenbu. Kapag ang sumusunod na tunog ay k or g na nagmumula sa lalamunan, ito ay magiging kung saan ay nagmumula din sa lalamunan. Kongetsu, kangairu, denki. Kapag ang ay nasa dulo ng salita or sinusundan ng tunog na n, t, d, o r na nagmumula sa ngipin at dila, ito ay magiging n, kung saan ang dila ay nakalapat sa likod ng ngipin. Konnichiwa, sentaku, renraku, takusan. Number 3, ang tunog na ts. Ilang examples nito ay ang mga salitang tsukareta, otsukaresama. Ang tunog na ts ay wala sa wikang Tagalog, kaya karaniwan ng pagbigkas nito ng mga Pinoy ay shu, kung saan ang malapad na parte ng dila ay nakalapat sa tooth ridge na nagdudulot ng makapal na tunog. Tsukareta o tsukaresama deshita. Para sa tunog na ts, ang tip ng dila ay siyang nakadapo sa tooth ridge o sa ngipin na siyang nagdudulot ng manipis na tunog. Tsukareta o tsukaresama deshita. At iyan po ang ilan lang sa mahihirap ng tunog ng Nihongo para sa mga Pinoy. Tandaan po natin na ang accent na isang tao o ang kanyang kakayahan magsalita ng matatas sa lengguwahe ay hindi sukatan ng kanyang katalinuhan o pagkatao. So thank you so much for watching. If you have questions or things that I should have included, let me know in the comment section or during one of my live streams. Maraming salamat po at hanggang sa muli.